Ayo depan kurek. Ariana kanano pa ko na sibugiran tumayo tayo. Dahil nun katawrawan te terari te tiriposin te tayo. Kanuan te Sunday, kapag nara closing ikay. Ana rin nakaroya api mama, ni ko tayo makaume. Six, 7, 1. 405 35. Ay, kaparata po rin sa sinangwagin ako na presentation na yun. Ino ko ni kapan. Punta pa narikin ka Mauri na ko miyara ko rin nando pa tayo kan napen ni Mauri. Erara pa tayo yung okay. Tira baka marang manta kata kaman. Nakatayan ni ka wari ka presentation ni nando pa tayo. Ita pa rin po sa nyo na bateri boss na nando mi book. Yes, ikatayan na ba na ibay kakakawak. Eh kasi ikan kasuruin na nando
tapakan tayo. Kasi manungagin ko, apon si Opo Radio, FM 89. Ang kay, ay mga tukatulo ko ito, wana po, pas mga katukuhan kay Ope Channel. Kiripas, okay? Nung kaya iwuwang kay the media, ay manay nanon bayan, iko taga madidate so media, as wagin na bang kayo nanon, inanon the department day. O, sinangin orang ka ng narawagin, nanon din may wani digyan ako, yan ay nabay kang tanang kabanan ko kongura, ito pa na kuna nang nila. Takanta ni nga damaro pa, tiraron ka waidas na mga nurian ako hindi, tinamawan didik, anar ko. Surya nang inikaraw, di tempat tepi mga nuwa, wawa tanga tepi mga nuwa. O, mandatayan, kikipera kaya kasi po. O, ito kung may bayabon, hindi ako na ba tuwang kiriyo, hindi ako, ditayari. Nurian ako tiya, iyon, ditapuat araw. An ditaya mon banta kakawag inanon na history, tiya karisan kaispong iyon, kiribas, temuan diriyo at tuwapi mawan nawa, o singaya, temuan wapi mawan nawan diriyo. Ya pun kan ako panahanapan ka ngayon. Giswa, ginanon doa, gawata ko, amat, yerano, kamabon na kikukwa. Aki mo mo sila, wamitaan ka na ko panahan, iya kamabon ka na ko panahan, kahit debong meta ngayon. Mane, tepayarik. Yayara take te giswa, ginanon na. Inanon din mawan ni gano. Patuwana, benderiri ibugin karawan na karikirakian, kongoray, inanon, diriyo, o the TV, nga giswa irang tiro, na patante TV. O ini ko tag mati social media, sa kabungan na angkay, Facebook, mati YouTube, naroon na ka manonood yan kayo, iska ka na kumanayon. Kapong nga na bayan ka na kumanay ka, buo na nun sa internet, naroon na sinuri yan datayay, wuwari ka pa kakakawak, karakuan ka na kumanayon, kinipas na ka pa na, naksiyong ang tarawag, enariyan, na may tagitagi na ba ibuki, taka na kumanayon di radio, o saksi ngay, mataka na kumanayon ba, inanon the television. Ay kay, kang tanan na highlights, bahay kang kakawag, isasan, di nanon, tinamawan ni digyan ako. Sirei, sikatanay yon, takoro kang oran di radio, o the TV, o the digital media. Arang may spy ka, ari ginanon datayan, sito matabotag ni kanong kumpanan diyon na, bata ka ba ni Bubra? The largest broadcasting union diyon na, sinako ni membayay. Aki ang memban di ba? Singay lagi, amimi, aro kaya kay kamarin, tabotag yan. Mayo to botag ni kanong mana scan kada kita yan rabakaw madayan natatay yung technology ay gabo man to botag ay ano bugina asirin ay ay dari kina yang ana ba the training the free training ay yang sponsor na ano bugina sky na ABU sky na mangge manwagi on saban ari karawag India sagi ro nari Korea o ay na foundation ko na ban kato ari dik man ta ba yan ang kawak ana kam nora di Tetam na yan, iyo sinabi Adventist Ope Radio, yon tatay para. E kani nga, tukura ka kero ko, tanan rip, man puta kini kanong kupanay ka bumuran diyon na. Ngay na, iyo sinabi matara nga, may nang wabibong rata, boya kiyatag pa yamin na ya, Ope Radio, okay? Siyara tawar ya tatay iyo. Oh, yes, kinahagin diyon na, pa sinukuro ko yon tatay para. Iya tayo para tukura, ikatanan pa ako. Man, kanuan, di na kita kaya, sikirawa ya, kaya nang kayo, membayay. An swag man na tayo phrase ito ba na tayo na phrase na kasi one membership beyond in the ABU na tayo yan yak sira kaya tayo nakoniri ay kay mamay sinabata yan diri ay ka sa nga kaya si sponsor na kinap tuwa na karawag isamo ayo yon de payay kakakawag doon na may buko na bandamocho kaya the mobile journalism ano ito mo na ba yari usan na ba kayo karawag the training ikay ida para wata tukura kay karang dapat kung kayo muhin tayo ano may kita pasan ka mananang kay ayara baka wan kaya pasta taray to yawan tayo tukura kay swag hindi rin ko ante abisiya tayo kay an ito wana ibo kon tayo katanaya yes ang anak mandebiyo yayin na ba dito discipleship pare ikarawag ifuton idea na para korak woman na kaya rin man the mission demand naman the radio o demand naman the mission an yan ako na ba karawag diri yan futon igagigin ay kay tayan training ay sidinano ay karang kakawag ibugin tarong ayar korak o ikubnagi yan tayan dabakaw ay kanari yan dabakaw yay ibugin takoro kong ran the radio at the TV tuwa na ba pang the training ay karawagin ako Philippines manangayengan ni itatak man ibugin man the television kan sinawangan na kaya the training kan mayroon ka the Ope Channel ni ka ba naman dibidibik o sa panan ako kaya the training 2-1 karawag yon bilibin makoronay ka wo akan na bay ka nang kakawag sa kasiyan may na ba the training na ba often na ba back mass
Pek mest bota kin kare kerong on the debik. Yang ana bati today free on the basic journalism. An yang ana kin par korak. Erong batu ade sakairi yang ayatu ana roast rupia. Erong ban kaida today yan. Ya kata yang ayatu korak skanda tanah bati menan badela dera dera singan the update mayro ya yon kanuan the training ada karoyan. Ma banin hiria. Ayo free na. Tuwan na bangan de ba yes nori na ba ay punta kana ko ba na email yon Facebook o YouTube ayo is para mo kinikin na ng swagi ngay dat mo tapon kana ko ba na as katumato med Facebook o YouTube yon kabungan na stream yard madana na kita nan platform ay ka atawro ina nun internet awan de bugina kama ko na nori tamne man na mi studio ay kain kana ko ba na tapon ka ba na kamana ay and na ba mi ka ko arang mais ko ngora gis kana ko igay sinabi ya med tarma uri nusu ya, ane kakak nak, yang kita tahu yang masih misalnya itu suangnya mana nak main darah ya terus mau rumah arah wan nak main, ane tu payah hari kiri misalnya, oh ikan nak kami misalnya, pas benang kain nanoa, ami mau kuri bakam narokon kanu hati payah yo mah, aki apa pun sih tapi mana ika, aku nan nendo ano, aida tu akian, karena ante mana tu mana pas sekarang asa kau pergi abo, karena ante terus mau riusu, ya ini apa kau kan tetabas, asa na penwakin apa tu korang Aki mai buki kita nan layman. Asa na ban kaida na ban tarum mauri na ban. Yon the radio yung kay live na ba yon the YouTube ma Facebook. Akan nakakawag ni ba kay ba tanan sa pangay kay. Apa na kay sa pangay kan gidi ba stand ng ngora. Agsi mew na no yan the music takatang na po ma ira kina ba sa pangay man na ta katiasuan katuapong detay rewaki ay. Arakan ko ba na mew. Tetabas oy wagin na dit. Takan ko ba na mew. Yon te tarum mauri ya babak. Nora te mane ante misin na mayana. Ire kena batami na ina ngona be katu pia to na be ro Europe, Afrika, Asia ke. Si mante to mayo. Tara yayo de nang wari ke ma. Sa kona na dai batu waya na ngono nang sikiro na banda na ngi kana wato no yon the family life. Ke? Ay nang sikiro ero wata ka comment na be yon the family life. Nang sikiro ay diri yan ba. Ero wata diri ya sakare ke mai. Ero wata pa ka kawa ke kana ko. Man the studio ayo. Ane te tarum mauri na ngon kato ta basa ay ki bayrak meron de presidency pa nakakarawa ki kurubu te tarum mauri bugina bare kangaya kan ko maratap on kan ya range to kora ke tan tarum mauri ba to kora ke kapun de ba kon kari tarum mauri nakakarawa ki kurubu on a live te tarum mauri dari kin nan wa ke na barapun kanu andi ara ko ngora bo ma te ma maten nanu kampanin na ta te ma maten kan kati ba ka sa ni ra te ba maten nanu iya kinga irang menat mama tanda no to kora karoya urak ani apon wakin na ngon katopong ako wenang kora terita ki matokorak ina non titaran section ki bas ma itan wata na para na banta pon kapan ya ID at program at mama tanda no section ngai ba ngai to sikoro ye kai ba ay na ba ka ano na ba takatuto ayo ataw bata maro ay mga ngon na ba mama tanda no de BBA mama tanda no na ba kain de BBA ya pun sandang ang konti BBA karo atin mawag ya. Anya ko kaya ko kukunin di BBA kasi ko atin mawag ya. Kani yung mga may ari-ari ka pare-ari atin mawag ya. Ngayra sa kakaya to na yan atin mamatindan. Ay mga anak ko na ba mamatindan no. Ira pa. Iri dito ko ra ko anura tamaro kakaya na ko di tamaro ay nonon tuwagin ka na ko ba na irara pa na kiba sinura na ba isigiroy nakarawak. Ay irara pa tuwa ni bay ka kaman. Iwa kita ka na ko ba na may wan ni karakuan na ba tamang wata boyo. Demang wata bayi ong kaya wagin na ba live na ba iban nura kin kapan to kora kaya ngoran kapan iban na tata ba yari ki yon ko ro bun demang wata bayi ay ko miss deta yare nako kirang nako man deta yare pa ano ande ba bayar pa apan nung to kora kin kapan ya kisan nako niri ra kanu ande demang wata pa taka mimi ba to kam nata ba to ay spider wata bong kaya kam kapan yan taka ikay na nuntong manta bayi gamitan buwi kimatan ba bayar may mo ay ay sabay na pong tupuy ta punta nga ayasan view ayasan mata ko ni kanu ande mga tao tara nurat kayo ko tuhan and Pilipin our audience online ipan nang kora kabungan andi online ayan na sinuri ano yan ang kayo ko tulong ko the internet ito yung amat bangi yung amat ang yapan ng kabungan natin internet apan ng kabungan natin smartphone ibugin Noran dayan pa ikari. Ori ka kanti ikari sa nagay sipong. Ay rin sita po maakakawaki rin dayan nono. Ay kana ko. Unin may romi. Kami harga mga nawaya may kaya man.
Ayan. Kana sinora may sinikay di matago. Esan do kondo koron tinubupuata nga. To ka magkawawan di. Tinubupuata punta nga esan view kanuan tayer wagin kana ko mana ay kameo eksaka kana ko inanon ta para inanon Diyos sinako na ko sinano pain ka pa na ikarik. Asan pa nung orato ko kay tinubupuata punta nga. Yari on may siya kaniki bas. Nano sero ko sinano. Sana yan ba tanan population na kay Fiji, in New Zealand, Australia. Iyarik. Ane kanuan the media. Irara ba tiyas wagi? Baya karo ko the media asaki wari giyay. Sanang buwangi sa mga manang na ari amang aro ko na pato ko kay kan sa winan siya kiki mayo. Yaki ko na nung winan siya banang hat yama dari yapun tawana no kana kan nora. Bien aki ako na sugi. Aki ako na sugi. Era pan pun na ko na diaso. Taka para na ko sa katay yang kan ni yang yapas sinangiro ko ngayon parang ay yang yan Joshua so na ko yung misinari. Sitangin niya misinari panang katumado ng urong ngayon. Sitangin niya misinari na di kare sa panang katumado ng urong man op paya kaman tapana kiribas. Ndorong urong amen. Awan na po kinasatangin niya misinari ma enang kara ko Diyosin ako. Ni katumado pa yari sasan kana ko ngayon ni kikaya kimay ari yang anira tiyaso. Ato kintatay. Sabon ka ngay sinang manang ayari sosin ako. Yapon manang op ay yari kaya natain. Ni partnership mati kare sa igurubo. Okay? Esuas wa gurubo sinang yang wala ka para. Akakaya sa para. Akakaya di sa para di. Man hope. Yan ang karawat ka para. O nga yerang benang araw pare sikirabi sinang mo sinako. Ya po wala tayo sinako. Akawan tayo pa sa pun ka para bayra na bayna nun the studio kay. Mas sinang pun na kun sinako. Ananorira anongora isinano ko. Sinoria pa yapan ng kora tiyong orangan na. Kora degi pe madara degi pe ibugin nuran na natin katiya suwaya kami himig. Toy ikapan yung may na asipong inanon sito wana the week isaro ko na ban dua buita nga may interview to ko kay kasa ni mata kunta para tuwa na inanon tayrik kay skapani inanon tawag. Tayrik sanuri na spiritual impact. The babe sito ayawak. Okay? Ye ka babe sito ang yetaro babe sito ay dikira kay may ka sakya tayya. Ataman na tiyama de aramuan na mataraw ni babe sito wag wat tiyama tan. Ikinabas na taray do yakinakain beginibu the why the one convert the direct convert mandirio. The why yung ngora ayapon kakaya nang kakaya ngo pandan ngon kakaya tieron kay sibo. Nakangarong kay. On. Ngara ko ayrin yasan babe sito ke bakain beginibu. One right the one na mata. Amon kain. Ay mo the why awarung na ba dosu apon kay riyan na siya banen din nako. Mandirio. Mandirio. Man nakapara suwagin na ako. Wangang utang mundi ama tayo sa babesito. Ay may siya mata naman kay. At taningan mga tanginan na ba babesito. May mga mandiri ba parang kay. Inanon wikay kay. Masinuri ba tayo suwarang sikiroy. Tiyaswa iba nang namak. Tiyaswa ipuniri mana tayo. Para ba nga kay kamnan ako. Ay memenan na pa iromi. Ngayon ipunira na tayo. Ngayon sipiw. Ipunira na tayo. Sakyam teka, sakyaw teka. Napunta na teka, amen. Awan na tayo yari, timan na sa siyang oras may darawayit. Ipundo ko tuwari, ayro ko mana pa para. Taratake. Ilang hindi na nung tayo ko teka, no yakan kung kukiri man tayo para. Yes, it's sila kirikiwan bahay ka may so yari rin mga. Noriyan, kasi manuwag, pundo ko na ba ito ko rin karang mais. Nanonoy pa ng mais yung batang kaya, swaya tata pa yes, datayakin. Ay swaya tata pa yes, minay nanonoy, swaya tata pa pa yes, kakwawa nga kanti karas na kasi po. O anda po kina sa mundi, hindi siya ako, sikawin ako wag but Charlie, resistance, go! One, sagi go. Kuwagi karab ako. O sinak. Teman na ipo kayo ko rin, yururing at yung mataya karinig. The Reverend. Oh, ikan tiyakin na ikan matakarin na rin abas. Kaya pundi nga ginanon the why Reverend Iriya Mari. Oh, pundo ko ikay. Idarikin na rin abas. Ay, suwa man nakawari. Ban natataro yung bugin. Oh, kami may tiyama da the Reverend. Nang mga tataro yung bugin. Nanon the why. Kakuwa da pa yung tiyakin na rin. Oh, iri nanon. Ito ko ang oraras ka ng kuwari. Ayo, saki kurakuran din tarataki. Saki wana-wana. Punti yaso. Makulo na tayo. Diyan madangay ade sa ngarong pana. Sakit de missioner. Sakit de pastor. Sakit de minister. Aki au pepa. Tuwan. Igawin ako agi ita ay yari ka mais. Ay tira na pepa tuwan. Kaya ito ko kaya sa tayo may tangin de po. The pastor, the doctor,
Tera na pepa dan tertaki kau sang ayau pepa ai pundang kinagi ai tekaraun ni namai ane pepa ni. Awan ai kai dong ai ka ko ngora ainte demangota bai ka kam karini agi nan depangan ta ai. Pa inanon tayo ko ngora sa kanako yepon makuri tatami yarori. Sa kaya tayo bangkis ka para para jora ko yai tetanga do ai karini na petetanga yu kanano pa ngora na ban the life in the bongai. Pai karini ya. O ikan nanay nano yung pasinan mga kunan maruro unta tayo wana. Ayaw ngongora to kora kay. O to kora kay timinita. Timinita ang dekaresan mayakan ko asa. Puni nga yan mabuna. O kiruin ano yung kaya ngote akan detapas. Anya pun karagin na punto ko. O yakin binanon eta ko duwar de mana na kun yere. Kamatana ba ayo. Kaysak yatay. Anya de bayarik. Second kamawan sama ane ta bayari kina non na bari deso emma kurin ta boy kamo yosa kuna na tay banan nga kibera ke de tabo do wana de tayra ke e punsi kuna kon do wara pun na pay ta yari mar akan de pay ka to ro yex kuna nuri may na ba ara kangang kuna kay taray na inanon tayo do ak demon de survey wo de survey sasan koroy akyat tetapon kan ko manayon gidi bas esan karo de survey ay sipangay das karo de survey basikan da tayo ba yey pun nungunguray do ra kaya Pamina sa pun ka pinabukaran na dyan ka indiri yon ka ngayon o yaki ayong ra. O ande bukin na susin ako na ko sinaro skoroy wuwatan ang sabi yon sa utaraway kay mapiso. Ande sa tayo ba yan na pun may sa yung ra. O tuwa na sabi ya itang inanuya. Pabukin na ba ay singay na makuryo pun singay makurak ni pun narawagin ni makurin naratabo ay. Sa akin ko na ano sinakon kawarihan ba ay tabi ay kares. Mayo at least ay ang ano ba at ang diri bay para wangaun tabun to koragay. Wangaun na woman o apon buwan pa. Kaya kawarak inanon detayaman o kaya rin po nakiyarap to koragay kay sa tayo pa. Ano takanga nga tuwanan. Pabukin na pa iagito matapayaras koroya matikares. Tikares anong bunian nyo sinako. Yan nakon kakaya to koragay. Ngayon sa ako na ako kanayak. Yay na ba the solution na riyasan na ba niya ngayon? Ano yung misinari yung taraway nakatabiag ba na ibubuog na media yung titirayo. Ano ba sag doon? Ano yung volunteers ay ka nakatiragyak. Baka naman ang kung ano ka tumatiro ng nananaw ka man, yes, said nung ura, tiro mo, man na natay ka diyaso. Akan na tayo yung solution is kung ano rin. Sinakatira kaya volunteers. Masasana ba nga panahara, ano kan volunteer, kaya kan makurin diri yun, kan naman katanayay, punak yan na ba teman na? Punak yan na ba teman na, kandok? Are na na ipun kora tipiu. Kampanya ni piu. Kam ki piu. Kam mo kam titi ka kam titian ka para makam ki piu. Kaparada boleh sagi yakin na kan tinta kan tani ngai ke. Bangana ba sabi wa na sipuni piu ba sagi mana. Ayo to ba ya ka kawak sa kamairan ni nan diri bo sa iyo ba. Ya taben karawa to agi deso puntiaso akarikira ka ba ya. Puntiaso ka bunga na dia sibu. Tetawari ina ko man dia sibu. Man de kami ko materana ri detano. O ya tete ni kawai bukina. Ya kan wana tega. Kanano ba? Ikai ni uya to korag yo. Anda ya nakatete. Asib. Kam kanino yak mimi ro yasib. Dawas kam ako kanino yak mimi. Ara kan nga ba to wana imete ara radio. Ara ta kan nga ira para pun nakiara in sini. Agyat in sini kam magurag ikay employed full time and ako nantara ruharon busin. Ada pa yung maguri ay karang nakawag. Tibibiya iya na insinia, iraman na insinia. Ay rahakya. Ngayon at mo anuruwag, at ako anuruwag, sabuni mo na naman tatayaman. Meron pa ito uya. Ito kaya ito, matuwara ito insinia. The broadcast engineer man the Faith FM. Tuwara po, ero ko po nga notin, ako may fixed. Ara issue ikay, mara transmitter. O ito pa, iya karoya na pangan. Imuyin nane. Setan na pen karko to pong ayo. Yaki kan teyakin dai kai. Patu ginaang to korak yo mga taro no ke. Man it's man on kind dai yo. Kum nori yarang ni man kai muin turuwa gara ka bania. O suai man uruwakin karwat. Sino buat ya so nan. Pa yang kan jama dan tere bako. Pinakasuway kai pen konan ti man na pen kan ko mana as ka bongan dai. Wana jama dan to war de por ero ko mabuna. Ni karo to uruwak yan. Menang kakawag yan. Taka nga na ba to na sa tayo. What is it the fun? What is it the fun? Dapat tayo kung ano busi dog itong bangur ka na ano pa akit teman na bangur. Dapat tayo kung ano ay sitang kita pa yari. Yan. Oh teman ya makangay sinakakaya mo ang ano ba ari yaw.
Ane te pa ye busi tuki tuki na pa ye na makuri teso. Ako no na temani. Ane ina maung temani. Ina mera temani. O naino. Mayaki ko na ani no na te ka teso. Ke mga scenario no ra te pa ye ta kapena ni kakawa gri. Tera a priority. Okay? The life of a soul. Get the money, the finance. Check the finance. Meong Jonathan. Ane te pa ye sena no senang dia Ikaw nga yari kain de. Ano nga nga takanta nga kain de man. Sinang ka nga yari kita na dona sa mesin ko. Kaya ite man na dona. Pun nang bubura na nga pa ina ko ina. Bubura na nga pa ina ko ina. Kabuara ka. Kabuya sana ray dai ka wo ay ka san urwa kiru ya rata antara ruway. Pay the operation cost ibugin the radio. Ni katwari dik. Tinubuita nga. Dapat ay mga karakana ko ina stang rayo ibugin ari abuita bunta nga mga ro. Aya pun tim na to na ban. Aya mga rong na ban ta ka. Duwari ya dok. Kabay siya mi menang kay baterang kaya kami yung dili kaya po mo yung mga tawroy na tari mina. Aya ra pa pare. Ay mga ogi kita iban na mga ogi. Aki ako kanta nga ban na mga ogi kay mga ugiri kinano na mga dili. Paya po ni kara. Ya pun kay nano aya kara. Ya tangi dian mo siraw. En nampun mo sirawan karawain kakaugiang ibuka din mo giyon. Enjoy my life, my serenity. Mayor, parang kayo mga anak kayo na mga kayakin. Nora, that's kung ano yung kayo. Nara tawroy di sa ibubuki. Ito yung matuan tawroy. Sekanta ngayon na pati, sinakunaan bubusin na mas. Asan bubusin na meron nikari sa ngabon na kaya tayo ako nandik. At the special offering, ito yung nga ibugin ikaw ma. Ngayon, that's why nandik ito, in a sense, man the special offering. Ito yung kain tiyakaris. Yan na patungan na sa karoy, the donation for service. Yan, yara ko na kaya kataan magurin na tao teka. Ay ka po ara sebes. Ay dara para kam dara ba kam kukuring ira kam muring ira. Yare ka tiromi ka nga te bahay na metakapay ang tapay ka o kamakaranga to tanan ko ira pa na ko nandig na papapukan op radio. O ansi ka kahit na ikan. Hasan ka po ara sebes. Sa kita ka po pa yare to ko ka po at sebes. A donation for service. Yan. Sikana ko to pa yare kay nanoy bugin to po to na matari tabi yan o ngaya akarawan. Ano na ba ta nga tungan ang kay Astara yang kay issue ay ko diriyo yon na. Ayan ang maestra kana naron na aradi bossing wanda mga ta bare nako. Enaro ko diriyo yon na. Issue ay mando. Issue ay mando. Paso ay mando kaya fun. So ay mando. Sasan karawa ara propose wa pa nang sikiro yon. Kaya rin na no nakande yun naka phrase ma. O to yan ang sikiro ay. Sa mi pun nakita kaya kana patuon no. The advice na ko but there ay. Okay. Ayari pun sikuna pa. No, pun yai pa yari kin tapo ay kasagatay. But yes, why nori? Masagara ka nga, but the money, yes, why kau manirik. Nakoy na ngayon, istaw-taw itanan manirik. Kau manirik deso. Mana ito pa yarik, sinariyan niya ko yan kay, but yes, why? Yan ang kakawak yan awak. Anak te kari, yan ang kakawak yan, napundihan ka nakuwak. Yan nga kita ka nga, mas sinabundihan niya ko yan, nagirik ba ta ka nga? Karakuan op radio yon na ba? The Out Islands. Ano ito pa yan ang kakawak? Yan ang kakawak yan. Tipuyin man na mawad nga. Kung ano yung ba, kamkabungan namin man, yan ang kamananay man dito tayo kakain niya karis. Ano kayo mga nakakain na ba? Mifan, nakarikita mo niya, hari pa siya nakatiyara pa ya. Mangki kami yung oy, ibugin katiyan na mili, ibugin na natin katiyan, so penangin ko ya ba mi? Ay sige kayo narik yan. Akya. Kamsita bigyan wan kaditi, yay kana kabuya kagindero ko ari. Me, elang kakawagin kiyo matay, kana kami awagin akong takaditi. The building is nothing. The person, the soul is important. Ano ito ba yan ang kakawag? Sa wakin kay nara TV, yara TV nga sa Sanggaroy, esa, dana na quistik asan installed naman. Already. On the sponsor, say na, sikarit, sa muna nga nakakaibo ka. Sinakonsay na, sububusin na konsay, karukwa, arabayan, yang kanila, daman, suta na arabay. Ano yan, kamsuay ko nara TV, esa, nim danan, acoustic nga ba. Wano po itabunta nga, katawag, ibugin ta karikira kaya TV. Me, isway mando ko itaran daman yan, karukwa tabong ngay. Asa katabog na pataray kin the union. Kaya tawag yan. Ay soy mando. Ngayon ay PIA de makuri ang kay SN wagin kay the TV. Ami TV abo. Okay? Yari. Ay na pun suwan mga iya kunan wi magigi. Yapon kana ko na bay kapon wawa. Apon wawa matan teswa. Kaya kunan ke iya wagi ko kanga ngay don teswa. Ane esa 20% man de makuri. Ya tapanin. Gaya si tangiran nikiran teman ari bayang na. Ya kabuwag bari soy penin to ara equipment. Aki awayan pa ay kero ay. Yara ara camera na ron nakamanuri kay sa kabungan ay duta ng kay. Ay camera na paint the studio abo, the TV. The lighting, yata ron na the lighting. Aki tanan cables,
Aki tenan mo nita. Aki. Tiya ko ne sway num narata buari nga nari tetapon ndabera yari nu karoya. Makan ne stenga kanano pa wa kan diri karamani an na ibubug deso. Men the union, the division, ano ba yan ito si Pan, nari wano po itabunta nga yon the project na no, yung arakanta nga ba? Ya ko na ba ni Meo no ako the TV. Oan. Tibayan ang kawag sa taray yang kay nakunde tayo ko kiripas ibugin Kristo. Kiripas ibugin ko. Kiripas for Christ. Anang kay sa giyang ganyan ko yang kay the Old Media. Sa penintara-taraan kay kanuan August 2026. Paano detay sinapun na kunan mo sila. Enang pun tagyagya. Kiripas idiota. Enang tagyagya kiripas. Yeah, idiota. Enang ina ko turong ngayon ako kiripas ni kabang haras nakatawro nga the Old Media nakanta nga baka natataro bukira. I'm na pray for us. Yeah, but that's why enakaruo pa ina. Dingi pa ni kabang paano ko na banin nako inanuntay. O sinapen nuran kabang muin the kiripas for Christ benang. Saying but 1,000 souls and baptized. O ande pa yang siyo. Yang sikiroy tatake yan. O diriyo, tuwa na may bukon, tatake yan, kam nariyan niya ko, pakang nabuto kaya pa, yumak ka rin kinakon, kura-kura marakuna niya ko. Kaya pundo ko na pan, tapon ka pa, nanimuyan anak ko. Okay? Sinurita na, acknowledgement of one, sikara para ba, sikakaya daw, nakon naradaw na may Australia. Kanara ba kung kuranda tayo, kurara ba, aradaw na may Australia. Thank you so much for donating so much for us. That you have kept our operation cost every year. Kurara pa, ada daw na may Australia. Ora kantan ka pinapunti mo ito na manibubuk, inon tayo kay Mayra. Sigara para pa naman akong detawtekan sa ina, the Chinese government. Ibugin na support na pinakoyra. Sagi si, bugin bon pa na studio, fan na ba daman nga, ay sa mga nga trainees na no. Yes, ano mga nga daman nga, hinako sa ina. Yes, ano mga nga daman na producer, nakon karo na ba di, the chua, training isay na rakantan nga ba ng may silik kinakuntay ay kanaro maan dito pa yan sigara para naman ang SPD o CPUM ibugin na yung support o the SDA mission ibugin bodo karan tayo na kung nanon narawak makahindan ray kas singin ang nanon tibong ako rag ibugin ko karuan nanon naratake der siyang oya ibugin the media erara pa the mission rara pa ni kapan ibugin na mi bodo Aibon kami ni kapan nakati kares. Yak man nga kami. Kamdara pa ibugin na mitataro. Kamdara pa ibugin ururingan Ope Radio. Ami ministry ayo. Kamdara pa na mitataro. Nami boto ka sakyatay nangay kakakokor. Ton nami paintangi na. Ami yang ano sa ginuri kamdara pa ni kapan. Nakamda bari ibugin na mitataro. Ang kanang tima to andataro. Inamaing. Anataya ka deswa. Nakotapo ni kilibes. Parang kay sinang agititi kay bari atayakin ng kaya residence. O ka ni kinaya na tuayo. Sinangin ako maraw. Ari pun buru. Saya kira kunura dia sibuk. Saya kasih ni kota. Wagim mana yasin kota. Wagim mana yasin katuk. Wagim mana ide yan kuah. Orang pun nak ada yan kuah. Iki ide ya itu kuah. Kita tu wan para ori yon adik. Pas sambil mana nak bayitang. Oh andi bukan hapun kara kona batik. Ay warik. Saya pun nak kunura buru. Angkai sinura ayu. Bentuk orang kayak piu. Buni mesinan guayarin. Inanon kebota kayu. Akan ni ada akan mana aku kainin. Nak kau ini kain temangot on tepangan tayo yun. Sinabuhat yaso. Ibugin na ng kakabaya. Inanon Ope Media. Yasan di Ope Media ba? Tisakara kayo yung amata. Tisakara kayo yariri. Ibugin yaso. Astima doon iwiwit yun. Bubusi bukara may rumi. The funding nitira na ikamais. Our vision, unified island-wide Adventist media presence. Preparing Kiribati for Christ soon return. Na kabanian the video ay wari kayo. Sito one at the minutes. No? Ready?
Sige may war video eh. Era. Ay, ore para makakarigi amin yung iba na yemi sirak. Imay na ako ako kabanan video walirik. Ay kan kasirwa kayo na narameroron pa kanta ay. Ayan, kana. Rabat anari boss the media director tayo taratag. Sa buhay mo tuwan great. Inanundahin karawan the video ang kande kana play erga mitay dari ni kana iya misra ka sa kaya nakuha kande na ko'y minanun tayo. Sira kita comments. Ay, sirak. Ay, ito na tayo mic na kundi nairan tayo. Dahil man iya mi angay. Rarapa, Mr. Chairman, irarapa taratagan ng presentation. Irang ini kakongora, irang ini kakawin ako. Naku irang, ngayon kastakata kay. Ay, inuwari kam kanga nga pa, kutang inabuo kam. Ang atay mari, ito ay inabuo ko ang follow-ups ke. O sa tayo, pero yung memeritate-raan. O, tapos tika kakawin ako ngayon, naku ikarisan, kapin pa. Anya tapirana doon. Saksi tabiya jalan missionary में tapirana bangai jalan ya kar इसमें missionary kam nare ne ben dige jalan frontier ke front lines mena pakam dari kau ngai kana me kar isa o ya taya ma anya na tiya kataratakin tay kano ina to konkunya mena ko pun itatangi na buka kina nya kinanya ingya kana tawaro missionary kayo po kastagin ba ko panay missionary nya rarin kakapara-para yo ante radio karena arti ya program kan ini memori ya, anak involve jalan program di radio. Masih tak kamu mana no, nak kami misalnya yakin karena kamu doang kai. Oh, ya nak apa kasi panami ke, oh senang katakan sangin apa sih biu naron dari yakin dah taratak ke. Masih tak kamu mana nak kau dengan kapen. Kamu nang irarap di chairman. Raba, ya respond ako nari taratak. Arapa niran bukan di bayar tiya kinakailangan ako punta ka ng ako'y mimisin na rin kapanya kung kain di karis kain di karis sa kita bewa pag nang maguro ko rin ano na yawag ngayon sabi ako na ban nura na ba tiya kakailangan kay siyang ay basta nakatira kay volunteers tira kay itikin ano minda tayo
kamaro ko ngayon na volunteer pa na ko nante ang diririyo ko naner erang kariyak sa kamen kariya isu ati didikin nako erang dapat tayo kaya bodo mo ta boy hindi mo wani digay sa mga kabine na pa patapanan pa nanon ko mi sa ginano na pa ay buning ay sa buntaw ko tatete ko pa yara pa itiririyo tatete ko ami pa ini kapan ay bun na ko nani yar ipun na ko may nano na ba kan tatete ay bugin to erang tawra yo radio ano pa yung mga wag di TV kamarang po sumaya kin am darap Ay yeri gara di boss doon senang ano ko di video ante tayo pa kainan na bakano ante ara maroro yo ante media ante tayo darap pati ribo sari mira ari mina e bunu shira roy na kon jamarak Ayo tami narawaki nga to ka para suwagi may kyorerek pande pa ambo 8 ayo ditamni yan ang kakawaki esinariyan garin na inon tapakantay o ikan nga ni kami datami iyo pas ipiyami na idorat tapay yata ka na kayo ang datan promise o yan ang kakawaki kain na mga tamo nagino ko Yesu an nakabanan tinong kambasin na po araba sauboya araba te dardag de derono onati te utana dardag baya ya na shrek de tayo aya te mag megan si de distregi ka de takan dia ni roro ni bubuki aira baru na kongra dardag ibu de tra kana to kono na anwage asri koroyo to mga nakatartari ron dinimawon ri kay may mana nasim sa pundita ni kavera de tapanan ka kaita uno koy mam gorak ako are kasi bugin na to de tenan content sabe wo inon na nara kana ana ko angora terangki ukurani mangaregi kapuwan de kya aukyo kinon na mi mero ama kakay ka apu bayong na mga meu titaringan nara nungura jeban to ni kara kay ka ko angora onon na re ka ngati yaukyo kina panan dire te kauski mante ka nga kanu yegi kana ama karuwa ki panakan de ama katuka kay kapu bayong na mga ko angora ri ka panit na mi ko angora ki nga sitia kani diroro ni bubugi bayong na mga kameu taring aron te terongorong ay kapu na kon na re aukyo kay ki yung nga
kanga yarari to amon ni bahasa dia me to unai ni ke me mama kata ini kaya kapu kana kasih dia kan iroro aira baru nami wak nanti kerai Ya raba sa kaya na kuha kakaginaan. Era ba kabuo, erang era ba ko punto ko wan nege, e wa arang mais arang ara ko ora ke bori ke arang nugyok, ari ke nugyok ba. Pun siya ke aro kong kon ndawi panay. Ya punto ko na durun gira ke tuwa na may beso, may paidik na kumain kanwak. Inanon si tot ira wada tayo akin pa. Nimewa diri ki muina akin pa tiro ko. Ayah sa punang karyan, sa bubusin kami ngani. Kana yemi ro ngira karo ko yen ka panang penen ndawi panay. Dayan kibuar ba meten nanuya ikabo kibanang mga nura kay ikabo asa kasi nga marang na may sinata agisi yang ina ba dari kinane ang kaya yamon nang kay kakatawro ay ara ko ang ora kasi ka kana ko yon dia ndaka para ay yakat ngay mga karawan netitin bas na mga karawan batanan ko ang ora ng mga menin ko ako kin radio dero ba mga buo na ba ay ano ko nan benen nura kin tita ito na matuwanan dero ba enhaki ko nan buwa tiyan ko ang ora ay opay ka ora kasi nang nanay kan baka no na para TV kana no ba may ora TV ko nang dara baka buwa wade Hindi, the cost, hindi tayo ayos. Sabon na ka na batapanan ko, mikara ko yami ron ni kinaki. Apon kami, neighbor ada tunay na nga, ikuri ko yang iro ko na kami, hindi yag banana kay. O ngay dagat sabon meron ko silang nakumay na ban nga na bapanana na ba interior. Yan ako imihan na ba kain tiya karis na kapag nakamdarap. Ana yairik yo, main na ito ka. Raba kanga yeri kay nori ati man na may aya. Dawe Songora iron te dawe ay mina samana ko ni Korimara. At tasa ayakan na ba women na akabanira na ba na kun nara tinansira kita tayo. Ako wayang de naitap south dawe. Ako wayang sekan bubusi de naroon naman kono panay nang nakoro yon tarawa. Ben nung kan tarawa. Atay kan tarawa. Yang sa bubusi kan de dara de baybus. Nangay yana ko ya ibus. Kukulan din kaya kayo kukulan mo ako ni karukwa nang kabani ng tete Yesu ya kandok tirangi irang nanon nanyo tirangi kakurog nanon nan kaya pun kawa agi aranga kukulan din ndoko ido yo amata na direrio enang bidu maka nitira na sa kawa yon taraw ako yon na bangkan ni sa pun bubusi sa kabini at bubusi pa tirangi tamni Yesu ay kunan magurin tete rayo buo ka nanon takantaring ayo Ako wala ba de singa yan yo hari ada de takan ko mananang damero. Raba sa ora kakaginaan. Era ba te awe hoan era ngai ya ko nan kaya kamo an de te awe ge bare. Ya pun na ko yung mission de resistance ya pun kai tera ko. Wai pun ge mga iyo. Anaro ba yene ba tangiri na ba ai pun kami de resistance na kaya takan na rimino ba tera na ko nan mena ya pun pa idea ke mai kai bare pun yai nena na ko nan pa idea ke. Amdar era ba te tapik. Kasi na, inabendo ko ibu kita na radio, mas na tarata bitaw ya, game. Unong ko yung mga kuno sina kuno ko yakain tabitaw ya, nakuha na yaman ya bang, gabi na ko yakain tabitaw ya miyang game, bayag game. Ang ko yung ba tirari, sila kita tayo, ito ba yung plan na niya po isa ni kabe niya taratag may maina, para kamta ni nga ya babag ba, nakarawag nga niro ay nora ginanon tinimawan ni kayo pa, ano pa kaya tinahin project ya kan, ito pa tabitaw ya miyang, ito na may bukong titapo ya mo na ba yung nabagi. Irarikin tapo ke asan abe mama o Christmas ke agad ka de dawe tao ba niya nasugoy na nun tatay ba ko ay bukin kakuruan na nun nane ke rara ba deman sanora ka ba na iron de okay enang kawag ba na ba de missionary may ba na ba pare raruan ba na tapos sinangan na de wala na tayo min na yo sang ora mo iron de Korimara Rapat che tapon si tenuai kan ailai cinan te derari kanuan te teribo sayo temuan mua temuan kangapon si teraro meriki yon te ware wani bui tangare te akina ki kai ke narina yots nanon terare te teribo sin te yo eso ipene ndeke te ware wani bui tangayo na kon nan tayare te op radio ngai naunonori de wani bui ni nga yu are ni kirana de so irege ena kona rigi ni buoka kakoroan nanon are kanta ni nga ya jerare inanon te vision inanon te mewan di kayo no tau teri bos de mane atau ya kirang tau buokan jerare op radio
nana ijera ni kari kemani atau ayo jawari anak konan dari ni bobo kina konan nama kuru cerare operate yo ke atau kanaro na ba konan deke roi kaya kakin cerare tisire kayo ba ebe ya cerah cerong rong yo na cerah jab ti yo na ba yo ne isa kina konje teme ngata boyo Tepa ina pa kawag ba sinauring ba mana ne buoka asi ko na mengari ki ro ki kana sa mga apply kana ro na ba akabungan na roi mane kai na konje plan dari asan ngota ga de proposal yang ayam mana na gay jawari ayo tawan de temuan ata ka wo ai daw ba e kakawak kina ba tawa ko nan nune kina ngatain je kare sa de teron dikira ki delf ke mengai ro op radio enari ki ba ngatain kabutan jawang kerio ke je tayo se mesu ye je tayo samara ke ya takaruan tayo na ko terare je op radio ke me kangangai au no nori ba cerangke akonan degina gintai ya kangai anak ko na roy nongora ye je bodan na me de kita to wana je example ke ngana koto kan te be on makur ke ane dai ya kangaku kurare kwa kita beta be ye ngana ko na jun roy jenan kata noa ta ki abondang straightforward na kon kaputan te wang kerio ida dikin na to te me meten nano atau cerari ki kangai ngai ro ena dang dare ibobo giri gare sina ngora ko mente bai bara na kon na sina ko si ele me meten nano naua ke ngasira si sakita beta be ke to ane emang abon tinano yari ki cerari de directa ibukin cerari de media takawan ate takatenua akakawa kenabe ya itu bayi tapi yang naruh ana di bos sidik tori kian jangan cerari teman ke doba ya kawak bangkana sina dari kiberi mana ni boka kana kona ni bobo kena nakon di cerayu oh enak kakaya kana di bos kian teman cerari te op radio ke to au sira kinta yayu ya ana financial reports terapa tayo and maintained or recorded bantay rangai akaina no gay may roya tonas naron na sataya may Australia bangan nataya roy pa akamena na roya yaman ke ang kanaro na ba sina kakairi kita buka menta ba tabewa ano to wana may bukon jo criteria rang na to ato area intaw roy tayo na ko bukin bukan na nawakin na ba operate yo era ba chairman Ano ba kuna kaya kari to ko na se bubog matano man yon na rite na ite man. Arite to ko ra yon. Ay, yesi kaya ka nga naritiran to ko nga ya kasukari teman na ko ya agita pe yagi na era ba sisira ki comment te kormera ko ke ni teran to ko nga iponesan ngaira ay tabeng kay susuwang iya awrak pa te mama den na ko nga sakit te mama den na to takakakbos dapat ay kanay amang atay na takakbos yaw na ba na ko yung paidi di ba atay ka takakbos parang nga po na receives ka ba ni aba niya tugian ka ba ni basta kinano at pa nagyakakan sa kanang wana pang at pa ni mamaten na nga at pa kakbos parang aki angin aki aron ay buntin na po ba ni ka ba ni o di turong kunan ka nakuha kinanon tayin tuwagin ka ba ni enariya yan benin niya ni ka ba ni o kora kaya san benin dito yon nani kasan dito yon the digital evangelism ya asan na tanah pa no arakoragin kan ko na pun teteten kan ko na ngay ndapatay yagi yun kan ndapatay kan ano ba yagi na to mga mamani kan ndapatay mga tao pa mga punti tiyakagin ko ang orare din mawaki yagi mas sinapun kadirian ako yasak ako aron na mamatin na no pati mamatin na no pun sitian ini ari mamatin no miyo gero no pa mga irian no madisira kaya ibon singa yan pa gero pa mga sisira kin nga iba tira bukin ako ng tatang dati parang kaya ara service or ara mena yon the platform skabongan nga discriminate sa kuna na bangkay now met the video aki sinano tora kaya alive imagine ano kun nungora on meta ko ako na sa kuna na sa katukayan na pa sa kadiniyan na pa ate o sinura tami yo nura na pa tami yo ngayon na pa nura na pa at the same time ano na pun kuna wag the interview met maroro inano na nawan ito pa yan ang kakawag yon kakinando ko ba an pun ito pa hindi kaya yan ang kakawag ismuni yung hate mama tanda no ano na pun tiri kita kirikima tebotan na mata ararap ka nga ni itaran na to kanan Raba taran Erang ibirma ka jatay os sektengira sinatawan ko ratay sinangan tapuna ade I mean sa agrikagi na pa na konti. Spanero tapuna agi. Ada teman hari rari ba kana agro ko tani man sikunan. Nagabara-bara tutan na rong na. Ma tabayari ba the TV and the project and magur mga yangkay. Ngayon kay sikatayan
ni kita na konte tenan ka pa naman kakarawag ni karawa tatay ni kana kamnora ta kati ari sita po mataran na ni yon kawai no ya kan siya ke mai siri ke bai kakain no aki mangkan den tatay yo sa tangira ngai ari po naman de ari na ro ko ti bubo ka ari apun san na ko na ko yai ke ma Fraser is coming so Fraser, the question, it's all right. You sit down, and then we ask one rep from Banab, and then we come back to you. Yeah. Tabuna yo may buwan na pa. O kangapunte ka na pa ni bubuki bukin te terari. Ari bukira ngai dami te ibukia misinera ke kangaya kiro ko iroya tera te tererio. Awangina nang kandung ora ke. Ako na anto ki da narata pare yo kangayo kyo kyaron te angina nang kandung ora tera ana te takana ko pa na may kay bukina pa. Herari, anga anak na no ye me. Kanga ko ngai kana ko na andi kitira de bubog to tanay bugin na de ni me wan di ka nang do ko ayo bugin na kana sino ko. Kanga na ye te ang kas kay na no de ta to panantara tagere akin tinna nakaparapara de asan rabiya. Natanan dari yake akis na kunan katangi dari kinta kaway na naratay no snako. Akanga na ibubog na de tira ni bugin ngora tungora do yo mat. Kangay bugyan na kaya kilo ko iroya tira te are umakan tira te tokongora nako ate pante di bubuo may kay Rarapan yo kaya punta ro yan dagi kana mo ye ko yung iba ko na coffee may kay ataw ro yan banda na nudio kongora kaya banda na kon katwa parang kaya ra kongora ena ko tungo na tiyo de meren ena ko na remina e momente tayo ki bantio ko buina no tiyo ko buina e mistio de medona e mangana ko tuwana tiyo de bimawo e mistu ko na tiyo e mangana ko tiyo wo e mistu ko na tiyo e mangana ko tiyo wo e mistu ko na tiyo ena ko tiyo no wat taten brabis ngay sinunurian tatang takawin tebusin takara ngay nan tiyo no ano ko na na ingan may ara ko rak e free ngan na nagi agi abona ke iko tagi mare sta sina ko hindi video ke may ore ba mo ata ro mo ko na na imo ngan Rapa, itaw ba yapon sa nakonte kakakin nari ari ay mina sa kaya ko na ba nakonte mina ke bugin wari kin tatay. First, the question is this the remaining what we can say funding for the OV radio. OV TV. Any updates from your side? Thank you. Kaya na kayo mesti ko makabukat. Nairaita. Thank you, Chair. Just give me 2 minutes. I just open, I just take a file here. 1 minute. Kanano na basosin ako. Ano sinakaban niya ito at ibuin natin mini. Sige, makanano pa kang kulay. Sikaban na ribos, asosin ako na bagi. Wari na kaya, diribos sa rin mina, bari si women. Bubura ito na timiti, bari buwat na minaka namin na yan ang bateriyo at the TV. Okay? Mungkin na miro ko si pundo ko rin tatay. Apon si pabuti tuwa na kakamin tuwa na tuta na ba? Ito ba ayun ka na tatay sa karuro ko metya marak ke ba? Asa bubusin ako ng bisina na may bayrik. Kangataran na yake ito unuman may bayrik. Taran na ya amenging ba? Pero ari indo ko ni tiran tuwa na ke. Warat
de kahit mga ngota bagi may bayri ko wala miya marag yawan kaway nagi. Kamsuwa ang ngabong di ice cream ge. Anak kami miri king kay ay kamasuwa na ba de kani bongi main tena kon nako nugiri ka giro irwa. Yeah, thank you. So the question is on, what's the question on? On the funding? Uh, just the background information on the incomplete project for the OPTV that is still going on at this time, and what is the update on the remaining maybe funding that is required to complete the project. Thank you. Okay, thank you. So just a background on this project. We applied for funding, Tartake, for the Hope Channel TV. It was the original application was for a 2-year project, which amounts to 60,000 is the contribution from SPD. We ended up only receiving 1 year. In fact, they only approved 30,000. But the project went ahead, and we've used the funds to pay for equipments. While the building work is going on here, we've used the funds to pay for equipment, studio equipment, and the studio equipment includes the computers, monitor, a Mac Studio M2 for channel, computers. Those are the equipment that we've purchased. So, and including the building, the extension of the building work that happened here. So the issue that we have with this project funding is that in the original budget that our director applied for with John Tassere, we applied for a 2-year project, which is originally it's 60,000 AUD from SPD. We only received half of that. And I inquired with SPD why they only giving us it's basically 1 year funding. And they said that's the only funds that they gave us for this project. So we were short, with the funds. That's why we were not able to proceed with the project. Because the equipments that we've purchased, plus the work that has started, in fact it's gone past the allocation for the 1 year. So in other words, we no longer have that funds anymore. It's been fully expended, and on the equipments and some funds that were used for the building projects here. So that explain the question? We don't have that funds anymore. It's been fully expended. It's only 30,000 from SPD, not originally 60 that we've applied for. Daw ba madatan niki ari te kango ta ani ta kinaki kan niki ari no buta bun tanga niki ngaki stabo mesite buina tanga ya san do yesan te dogina kam gairu ra the extension na no na gare ari te klinik basa ke the extension na yo ke but the extension na te klinik ari mang kabubura na no but the mission yasan ni bobok ayon kan tapon men na writer yasan ni bobok next the amount that you're requiring. Ang ayan bugin ang kaya kora te terari te ang abun yan ko na abun complete ka te yari.
Pati kanya nga babag sa kanya sinang ito kiyay. Okay? Baro na pa eto kaya mayroon de spirit, kanya nga babag pa sinay bubog ma de media patera de nga sinakunan no kiyay de may sari kayo nuwag. Naroon na lang ako sinagay ko rin marami. Rara pa, itaw ba yapon baka no korata hindi tayo sa mga nandokon de bundawan de lunch tayo kisapon ko inanon tayo. Sa upo mo de media de anaribos de media director itaw ba amay sibaye ka si Rinanoy si Ria gini may inari gina ba the purpose bugin nara ara kare sayo okay itaw ba mo tira ni kakawag. Sa upo de do ba no kure. Nara ba taratake tayo kanya sana ko narakaban ni boss nakain okay aine. Ai mèo chaka mèo đi mày rồi ya ai nè awate na ko mi kain te mèo ngatap te bakantai ya te mèo ayo am na pele ni mèo ri kana kam nuara te tam ne ya ne tam ne ya ine aska kwa wa pa yo te tai ya na nga ya ri po sai ne ate inalon te mèo wan didik ya san na Kana kam nuara te tam ne yan yo itok bakam na pero ni kinapa tam ne yan tay. Abukin tira kay katoka pa iri ki pa tam ne na introduction ay ta ko pa ane ngaira ni kapen ari sinakona ni karawat yung makuri ibukin ang tetekin na nako. Aska kwa pa yo pun ibu kay tete ibukiya tanan na ini me kay iri ki te tam ne yan yo ito ko pa ay kusira ni kapen pa ngaira tanan makuri ibukina. Sanura ti teki pani makoron Acts 9 verse 36 to 42. Ang kana sanura teki buwan ya kairira na konti karakinan tiay na yar ni tabi take tiay na yo kain yo pa o yatakin narana ni tore ka aska kwa wat teki pa yo ba tiay na yo ya kito kin kakaroy na makuri ay kata merwa ani bobo kiyay na koya Aine aki asan mete puya. O ya ikinagi na namakuri eta merwa chaina yo. Ay ngaira aine ni kapene sinapene ndiki pakanga na itabi taki na itora ka. Ari ngayas sa bunarana ki pa na itora ka kanastara anamakuri ipubuok. Ang kanastara te women's ministry kakoreya te makuri imerinere metiaswa ntatekin na nako na koya to korek pa awngan na taya paska kwa wan detaya yo ngayas nang nakorigi na kontera the deep waters ay I will go to the deep waters so an ngayas bangara ini hari ngayan detaya yo sinakakaroya ram makurin ntoreka makuri ay kata merwa o may kanya sa kinaki na pangaira ini ay kaskunana pentetekin na teka tiaswa na kuyarora aki ya pundang kain na nuariki ti jongongora ibukin Yesu ay sa tayo payakanyo ki Yesu ay ngayari sinanuri ara highlights tabewa inanon telmewan didi kay kasan nak ato ko na may buwa ko na ay ta ko pa inang nikakawaki ane te outreach ane nako no tarawa ane te surai 2021 abukin tera kay katia te to wane tam nei na payarang ni mente tayo ya kidegit te tam nei pa men 21 na te me wan didik in kay sero kon takal me wan didik me yuringa te tay ya pangkisina ko puntain te to werang korosirana teras karoya te tay ya na no na rinora kin te slide ay kana akos skarawa te Sabbath school, skarawa ti divine service. O, si visit tanan. Aus, tawana imin tawana yon cheri ni pay. Tabayan ang kakukurain tatayan. Pasiro kung tawana tiyaus, tiyome tayo. Kung kain taste po, may bugin ang kiyaki, kain seron tatayan. Pati misinari, may buna. Ano ko, south, payawara ki, sinanubuna.
Ngaida sa pun sukun karo yara wag. Bukin do koran tata yari pas na pun kau ngaya kain te kare sai bukin apa song pa amwanda ni ke di kak. Ngayanya bukin do kora. Me ingin kaya te misina sa pun karo ina pera maguris karo ati singing ministry narun ya sinokon nani naran naus o sangarakip. Are sa sirari sa kaida na bemete tiene nin tata yan. Internet. Internet. Kata-kata kamu. Ay, rapa. Narita na ko ti tekan tarawayeta. Inano na marangala. Nanininte tayo yan, as kakwawa, basta lang nabusmayak. Sibusmayak, iro yata. Tanan naus, yay! Tuwa na temaniya pa kain na. Si iramen, mengkestro ko basta nanin, iro na tuwari, yaki kukuray. Pe, tayo daw na sinakapuwak. Meska para estro ko, sa kilo ko basta nakapuwak, at sinanin niyo as nakapuwak. Mestro ko pa, sinasi, anine pa, nangoran, numanimeni kunara, kanaro na patang iti ari kini kan tangidat yan ni skolari kini mga meska ko sgarabat iti tuwayo pagkesan ni tuwana o yan mga swaswari pasinahan ni ngayari sa katarawa kunara at tinukura arin you guys ko asa pa erari hangaki ati tituto ko ibugin ti kawarakiya to kora kay kay astibo pa aswaswa pa sa mga rari sina atangida mga tiro ko imina Ingin na niya timen niya tiyome tes kawarian punta ka penian naus. Arin na rin naritak. Ato wayong kisiro kuya kamen katawrawa naus. Katawrawa tiya maraki. Katawrawa tiya muay. Ang kisiro ko asan sero ko irona. Yan ang ilubos mahal. Skatika giroy. Saka na ko ikunara. Ato wayo yatirak ang kaya pen kunara. Yatirak ang kota. Nanuna. O tekin na. Paya nang ilukukurain, te waki ari karawak. Oy kosa re pun ngaya kain te isibong me bukin apa ayakia kan karawat te tarum yauri aya mga katorika. Menteta ya restro ko yai. Oya pun kapakana pa na teka pa yan ang ukira tiaro. Awan te payas nang kukuray ya aska kai tau. Nakon ti temane yo bukin danona dari nukukuray ya mga itak pa ya punta ko na ko ira pa nang dairak ay nang ukira tiaro. Ane kang ato wana nga yai tangide panda natekin na tatayayo pa ita pa irang ni kakawak. Kanyan rimina sa mga nura terare the training ane kanuan ngowa tenga wabi me wowa yanti kuka ate susu nanon na kam nurian te tamne aska kwa pa te susu ari karawak ane iron nei tabera minote sa ita ko pa kakwa raine karawan terare takaberagi suwan takaberagi Aska kwa pa arainin detayan apen angina apen dari sa kaya kaberaki buya. Dari kin nanyo yay na bete kukan na rin kam noria ti demonstration yang ti kukan
Awayo wari karawak mayro yasay kain sayna. Aki aroko. Awaroko me agapa ini kuka. Aroko me agapa ini karon uto ada temisin. O ya wagi te kuka ikan. Sekarang berapa? Pa angan ano yan dokon tetayan ya wawasina be agapa intangira. Tahu pa kanya kakwawa ti president sa tanan nari. And sanitizers. Iyo tanan ti ito nakakinay kanya pantetayan. Ke arokon ti karawa ya rari ya kuka. Kuka nga wabi me wowa. O yay te campus karoya. I peso. Ari punaray na may peso na kupondiki. O ska kwawa pa ayo apuni pen ndo kwaray na me. I mean ari aroko kain peso na ko pondiki. Me yay ka asuko ka nga pun nangina asuko me. Ay kiki aroko yang kesi ngai da ilamen patong ngai do. Jangan tabun tetayare. Sabun karawan na pa kanwan narawak. Kaya sakit aray aroray kiki yo tataro ibuki aroray kiki yaki na kiro koyan tatayan. Oh sisipaspan tatayan. Naururing nga na isitan niya kanakuha na pa ti sipaspan tatayan na yon terari. Ti breakfast. Nakakin na serang kainanua ti tirire yon ki arun karawakin ti breakfast. O iri ka na tayo isitan dari siya ane na koira. O irarikin na nyo ti kawarakia tanan community. Nakakin, yay temen na aray niya stang dia basta nakawarian tatayari ba yay nakanganga. O aray niya ako na pentatayan. Irarikin na nyo, tatayan nila ba yay tanan creative skills ay ka sirigyakin, ibukin kata merwa, ikapunganakin tanan ni Pepa. O ni kapunganakin na beterari ti urapia. Ni karawakin terari ti makurami. Kaya skawawa pa ay kay tanan skills ay ka nang inupungan na. Ibukin tanan kata merwa. Kung kuya, ari kutangin ti kata merwa. Awayo karawak ito ni itapira na pangatay niya, yan ang dapat ati terari. Tapi akaw na ki, o ang inukukuray na bes, si pawayan tatay ari. Anong kanya ti payas karoyan, ti terari, naratay ni Cap, ti 2022. 2023, May, ikukurin tayakin na pa. Kaya ni bigyan ni Piyaw, church, kaya kilon na ipungintay, naroon na ni Korea ikan, karawa yarari, ay kadin inspection. Abayo, wari ka nga, apuntang iti apa na-promote, terati, healthy living and balanced family nutrition. Kameruro nga akin terari, kameruro nga kiya, kain may ngaya, ang nga depende ni merurong, may kanakin amaraki ay ka-parents. Skawawa patawun mo ni kupuntawan at ipayarang ni kakawag. Kaya na po ni Peren, diyay niyay. Ni mo yung aray kakakokor. Pabukin tira. Pabukin na pang kanasa karawayo. Wawan na po niya kiparents sa rate. Ayaw na kakaida kay Roy at yorak. Pas kawawa pa. Kanga di po sintayin ako. May ngaya isipong pa ngaya. Timay nga. Amayaw Roy. Ayate ay bukin na pa. Akakang parents. Awayo ang kanya tungan na ti church. Karoy yari. Ay nuwait sila yung nakakaipan na lakon dari, suya yawan na roka, ay yain ni kapene. Ya, yawan ni pigyan ni Piyaw. Ngayon, data kimen, o yain na ba yawa kaya yakaroy, 2024, yabos na ba may bukin na pa, yakin na yawan ni pigyan ni Piyaw. Pigyan ni Piyaw na ba yaw, kang apon ikaw nga kaya yain ni. Ngayon, awayo wali, yakanized, mayroon na iran. Oh, aya program ayo pun kamerong aki ayay ni kanga bukin apa temuan didik awatang iti apa nang merong ayay ni lukora-kora ibukin karawan pangaya inalon didik yan ain white sinay kanga di nakakinarete webo invitation may dengan kita webo invitation may nang lukukuray daring ni busmaya ka kay parang ni kakawak. O ito ko nakakuha kan man program dito yan, may yati may kangay work with God. Ngayas kawawa basta ko na lumagod eh. Kung si ngayra, kanakit yaswa. Kawawa pantay na ko, sinadya yung data kaya ngaya. Pahay ni kapene, aungan na kuroy, aram magod eh. O ilarigin na niyan ki, yasaron na yarari, akarawa yataro meuri. Kaya kukuray tekin na panditay yan, irari, imeruro na pa yun. Ti sepangan na ito rin,
ke ari ko korona mati te tore ko te women's na ministry anen kan te pa ye te yon ni ko ta ke me ya missionary ari po ngai ya kana ko roi te ka para ari rang ni para roi yon te ana makuri ne ye tabi ta ke ari ya ta ke narana te nei tore ka ai inang kakatonga ko kurein ko hasta pa inang na ko roi ya wa kin te tayan ai ai len te tayan ne pen do kon kaya terare kan wan ya program man minan o karawa kiti terare akarawa ya closing met ya marak ke ari yun tayo na ko pun kakarawa pakaunga ki ya roi to koraki pana timya to nunga na no ya ondoro kon kakaroi tananda kakaroi spangaya ibukin ti karesa kan ayun na may bigyan ni 2025 o ye te reconstruction karawan ti austuan ayong kan na mente tora kan titeran tora ka ke ariron na iran kang atitira ibukin tirare ngaira meswara kan yun may bigyan ni una may iran ti tora ka ari ya kami na akiron na ito weta ayo kan wana ya repost sa ina ari repost ntay na rapogin tayo na ko ang kan nga yeri ka utay ni mga anay tanan repost sa ikan ti repost sayo ate akin na pa na ko po ka na house men na tiya ini ni mga katiya ke akatiyan katiroya patiay na yo nga ya house tiya ka keri to ya si ka pe ne ke ka nga tiya ka keri anano nga ya menasina pa ya ser mete buna o si nga ya menasina Now saya kakinari ngayari sinang karabaya kaini bigyan ni na yari post nta tayo pa ska kwa pa apel ni makuri ni kakin te makuri ni mani hari tita biata na awaine apel ni ko na tenta biata hari ayo yes sa kona ni wari apa gender equality ya apply ti kai ke akaroy ya kaini bigyan ni kam dara pa kaini bigyan ni ke pa sinori pa ke te makuri nai ni te makuri ni mani ke sakberia pangalas sakberia ay nasa te makuri ingeng ke te makuri ni mani nakalaskas ko kana ya kilo ko temani ana pun na karawak kaya sekarang ya kan pikir ni pun nanoya ni po buok na kun tiay na yo an karoy makuri na ben tari karoy makuri na mani kam dapat kain pikir ni pun ayong kanya re ara women director re ko men CBUM aska ko wa pa ero kon kairi tananda seminasi buki yarai ne ke aini etanan sina o kunnai ne na ngaya na tanan leaders ngaya o erang ni popoto ana rei ne ye yon ti meo ni yesu ke mela jon na pa yo ska ko wa ba meo ni yesu jon na pa yo ska ko wa ba penda ni ka to ari ngai dan ni ka pele sinarari sinari ni pele ni ka to ye ngaya ri ayoti te pa yerang pele ana meroro yoana ara women director are ro me NCBU no kasna bet tin teridi kila ben 2024 yang na bet training akarawa kinte alive in Jesus ai ekai dia na bet the women director net lolet wowo awayong kanya ibukin kapungan akin tanan resources sa ikiarok ari ibukin te alive in Jesus Aska kwa pati the resources ay kay i-focus mo ya babies and beginners only pun singa ya mo diri kay kaya nga ya swang at panarare ana po mo ati te wagi may roya pa ikakwa wagi pangkana agi kabubara kaya katay kay menwari kaya inano ni Yesu awatay kay na pun dikida ke batay ka aki ata Yesu ngaya rianya bukina ari ata kitina kimua ari yake ya didi kina continua te didi pa ngaiya ena kapenia ke mo te tai yo ya nterei ni kapungan akin tanan resources ay kero ko bay sinanu ko aya po na makoro yo ya tanan alive in Jesus kita meo dei na non Kristo kina non Yesu ngaya te tai na ben do ko ne ye na ana tain karote training ayo o ska ko wa pa ye tanan flash drive sa sirare si sebaspaya na ko yara misinare ana akakuwa ara misinare ya kita me angina are kaya the flash drive tapi men are ke tiat copy ngaya pabgina pa ya kita te flash me arakan tani ka pakampon ka pungan ay ami rare ami flash ay kanne pa ya ikan tanan
tanan na nene inano na ibuki ya te ye ke warere ke ya ke tiriri ki na kon chenu wa tiriri ate ye ke tiriri ki men ido ya sina ke bi ko ngaya sina ke bi ko ngaya na pe kaina pe te terare te are babies ang kanya bikinas are ngaya te tenwa tiriri awan yang kan au kakemena ko na ko yara misila pa kam na pundiay ni kapunga na iroi tana kana kam kapunga na iroi ang iro wana kam na ki soibuk ke kam na pundi kina be pang kami kain tarawa are kam na ko na bendare ni ko roi na betanan ni kapunga na tanan resources age kanga are amene inonon dami flash ay kan ang kana sag yay tanan pok are ang kana kampene may kain ti terare ti temeng mata ikukurin te akin na payay po kaya nas paspay yari tanan resources ibukin te alive in Jesus ay kanamin na inaw ng terare jobis ngaya ikukurin na bente akin na payay to follow up training ay karo yan na payo ang terare te alive in Jesus ay kapungan akin tanan resources ay ikan din ako yara Sabbath school itas kaya naroon kain na ikannya may peso. Apo ni penen do ko may peso na kuandre. Kaya ay ikukurin te akin na payos karo yan jobis ikay korobu. Os kapungan ay tanan resources sa ikan nupun coach ru kanwana. Os kakwawa pangke aw kirka kina kay yay tabi men nay ireita ki mangaya na kakia kain pikeni peu. Ay taware te men nay ireita ki mangaya pa wara. Minta reida yare ya kapungan na. May inang kukurin te akin na pa. Chay na yu ito ko pa, inang kapungan na roy. Ibukin kapungan nakin roy tanan resources sa ikay. Ikakuwa pa atay, penindo ko yan ang dawatan atay. To ang kanaro na pa, ikuwa yu, nakakuwa kain ni pikilipiw. Pa ayo te pa yate akin na nayay. Ikosa na pa paste po pa. Inamakin na takakapaya men temakura de karoya. Pa yay tiranare. Anaw ko kaya karoyan tatayan. Ito ko bantay may mangkuha. Kana yaya na tabi na rin akaroy bukin teme la yaki karoy. Eno ko mo ni karowa na ukoke. Menti tayari ya karowa mo. Tabi na ikasa tabi na imay na ukoke ay na. Ay mimi pangki erari yo sino ko minna na pi. Ay pasti ay ni ay. Ay rang inukukuri yo ta ko pa. Ikakapaya ka pa min karawan tabi na. Ibuki yate ya kya warere kay. Ari ya kya tiriri ki na kontinua. Babies o tanan bikinas. Ngayon sila kaitaw, ang kanda nga pa ayo, ikarawa kinabi ayo ipeso, itanana yara nga iya karawa ayo, tabi na, ang kanya ibukin tanan chiches sa ikitabi, isway roin nangunguray do yakain korubu, patiray. Ipun ikarawa kinabi ay nanon na ayo, kaya yung uray doon kain ti paidik, o nigiri minay paidik, kita ko pa, ang ina natin ay yadidimi. Iroy day basa bubusiya kain paidik, hindi kintatay ayo pa, umek kiri kindari. Ika ko ya yate yon tetay. Ayong kanet. Jadi kaya yon ni the women's retreat sa karawa kinte Lucky Future Resort no tarawa. Saka kwa pa aray na kero kon tetayan. Ay pun diyon no bi onongaw ni may siya. Diyon onongaw. Kung ikan na tanan activities sa ikas karoy ki, ito ti prayer walk, leadership trainings, indoor and outdoor activities. Os kakwawa pa detayan. Os kakwawa pa yung nano yaray ni. Ayra, stibo pa, arang inukukuray yawarwata kintirari, ito programan. Kukuray nano yawata, sila mga karoy yari, ay sagi kay pa, ay south, ay ngayari, yung mga rig, ay tawa na rig, sa mga karoya, ikay. Kanuan ara priya wokan, inano kawag pa, irare, black out, mo ba, wari. Tami, inano nari, tam na intirare. Paskaro, the priya wokari, may ikay, the station, ikay, nakon, tuwala the station, tanan checks, as katikay, ayo ari kaida kilon na irop to wana te check si kan o su group nira ay nanon nara group ay kay o to group to wana ari mela kay discuss yon the check sare isa mga
mga rari, mga anak ko na rin muna. Ay mina, mga anak ko na rin muna. Kaya, oska ko wabang sabi ni po, taki. O manang kuasa, ay na pa. Sabi pa, nang inspired, nita pa iya karawak. Aras ka ko wayay pa. Abi ni, dotak. O manang, tabi men na pun dotak o watang. Kaya, ayo ti pa iya. Sikukuray yay pa. E koro nano na. O ba, kana ko rotak eh, nano na. Yay tatam na yero. Kaya, irari, yung makuri nanom tatay yari. Kaya rin sanang, sigaw may kiyaray na pa. Ano rin na miss out kan wan tirari, tanan programs ki. Pa, ang andari. Then, data ko askunan, kakura-kuray na pa. Bukin na ara retreat saan. Pas na po ni kakura-kuray na ngayon. Sinakakura-kuray na. Imerena na. Pasong andari. Nukunan po nita mo iraura. On kunan meruruwa kinari kinakakinari tanan chik sa ikipay ikis karoy. Ti ira imerina na me aswara ke songan kani yakiti me merina na me aswara digi yon tetay kangas tagi dia pa arahay niya nanang pitaki awana kunani kaya tetay yon tetay ke kanga nila pa bukin terare yari ngayas na kon karawati te retreats in terare de lucky future ita ko ban tetay yayo awanang anang dare yarang kukuray ya ayine ni kapeli yes, saro ko silang peli. Ayong kanya, saro ko kapeli na ti ara Women's Congress as karoya last week. As kakuwa pa yu. Aro ko aray ni men yari may South Tarawa. O yay na ba ikaro ko may Youth Islands. Ngayon ni kaya ara Congress ay. Yay tanan training sa akanakwa kintatayan ni akakinte proposal writing ari akanakwa ni Luis sa retake o ska ko ba detayayo at aray ni anang yain kay ni pastor ento korore tan pupusi te manin ni buka ke naron na riasan karoya ni Luis na koya to wanari kite smoothie ari karoya ni Iran ita ko pa ayo na pati payarang ni po nga na ibuki araw su ni kapene pangkanas kakaroya manapanti meto ni merurung nasira o sibura o saksi te merurung me anapun wana na pangkanati meto an kakani ya kakin nambaraki ay kay puntanan wani kay na te wanari te cooking demonstration e karawa kinabe yon te daw iron ne ikawe o ne lin as ka ko wa yan kay ba yay tanan daw ay katoto kayo anti te tay paran nambaraki ang kanakukan na o irang ni kangkang paan na be may min tirari tiray ari sanen karawa kina yay na beti tirati tewewe ntepe yar kanga te karawa kiro nei siere teves sayo ari tebu karay ika ko paray neng kaya ako nan bu karay ya peya mane pa asan dei na kina beti bu karay inanon tayin te tirari te congress ay ngane yay te ay kaya ipun kung wandi kita bak, tanan day mente pa ipara, ari karawa kiron day iroy, iron day robe, as kakwa yay pa min na ya, ayari na kay mente pa ipara, nakoya tanan na ini, owa, ang ano ya ruamen na ini pa na papisito wak, ngaya, ares kakwa pa. Tebaya ikarawaki sakit tebaya meni kangari ke sekarang paya rai ni kiasan nangan anoya on karawa ara program ipukin kairan ti taru meurin ti karangai na korek ari ngaya ya pisina no ya rai ni ikarwamen pa ye ka ana repeptized o ye pun baptized ke supaya mon ayo ti kakaita wa man ti best na koya tukura kariasan karawa yo ari ngaya konan dari na no ya tukura kay paana mga irira ya Yesu dinanon te pabesito kanya sero ko ni kanganga te pewa yon ya po tay kanganga te pewa ya kan te wana yan terare te pewa ni mamanang te wana mga dita kidadi ki merai te ikawai kay dadi kira o karawan di kita nan kuka ay akan merurung vegetarian foods o terare the one na limited visit to outer islands
Skakwawa pa nga ipon naki, irang akidere kita tayo na ko buko pa, ipon nang may sumatad ng kaya yu, kaka nga snori na pa, ipon diay kabaraya na pa kain bukin ka nga. Lack of proper skill centers, ayu wari, skakwawa pa, aki ang kaya rata po, tetapon ko ka, tetapon ni susu ke, akangay ipra pa ipun tau roi bukiya, ibukin tay susu mete ko ka. Lack of proper service to rooms. As kakwawa pa, ayun na pa pun akia. Ki pun nakian tanan ni karis. O nga yarang ni bubusiya yung kay taraya mo tanan na tiyay pa. Ina pun diyay niyay tanan ruy bukiya tayay kay na ayarare yayariri kay kakakokoro. Ngayon ay kandang kanganga ay ka sinori ki. Sanori yung kanya tanan katamero ano ko yay. Ina pun diyay niyay tanan rare. Tin karawag ti tanan workshops nakakin nearby villages ke tanan kaway ka skan na ko yay ni karoy tanan workshop yon ti tirari ti susu yon ti kuka pa ngayan yes kunan yay nda rich other women ke sila kunan mga roy roya roran na ini kita pimen o hante na taya pa ni karawan na makuryay kay o na kunan mga anay na noya o ni mga tiki pa tora ina no nare karesa to wanadi sila introduce advanced training in tailoring and embroidery kanga jaka kinari te bu karayo kanga to tanani susuri kare kanga ay rare kanga tawanang minadik lakon nare sa kakaroya may kay ana sila diyan karoya na pala ko ya rai ne ki the one American seek equipment, donations, micro support for widows and women without work. Ki ay kay tanan, kari tanan. Donations as na diyan bubusi bukin pa ay kita wakay nan wakidi kido yaray na kaya banda kimakuri o tanan dari awakya po ya. Ki paano ko na nakakin ka nga punta katutoroy ka nga punta susu ki. Patoy na kayo yan isusu ano ko nan ka punga na ka pa di ka patani isusu o ba nakapuwak. Kangan nila takit ito, wana meswa, hindi ka na nun ayo, ang ayas sa kami na pa narari. Ano ako na nurek, ayo. Centers for women sewing and cooking. Ano, ayas senta, ano lang pun dia, ini ayas senta, ini bukin terari, ito kuka, o ti susu. O ito ko na rin, kaya po nakabanya na, ti wellness hub. Kana kamasan nung ti terari, ti kaya ti wellness hub. Ayong kanya ti tapon na rin. Tita pa rin ako na yan kapuwag tanan amara ke memoy yari ka nga apera sar ka nga tanan men pa ni kidi best na kakin to ti tirari ti smoothie yon tira ina kapuwag ke kay ti Chris ina kapuwag in titapuan ayo to wana ti pa yasi suwasara ke na kon ti titawtaya ke baskawa ke na kon titawtaya o si suwanga ki may don titawtaya ka pa ti wellness hub Asuna dia indari, ni karoya babansi kain te ispong, ayah kona ni karowa tia kaki ikan dan pai dora ke ikan, te moy o tia mara ke dia kona sagsi kain te ispong ayah kona ando ko yai pa, anak kona na pendo ko ka arwai kita bewa ke, adia tangi dia pa, tangi dia takaberens tia mara ke, atangi dia terari te moy ya tigriin, adia anak kona ni karowa ke mente wellness up, hangan yang kan terari te, ada way forward na konti ibu kia araine. Kanya the way forward ayo bukin the leadership and children ay bukia. Ilariya niya to quarterly Sabbath school leadership training. O ay kay kanwa na the mentorship programs for new leaders. Kanaro na pa iya ka mga po kain temela. O ay kanya to kuna the program mariana kuna ni mga tari hindi na no na pa nga pas mga kanwan terari the Sabbath school. Terita kimerin ay ate ngaya payongan na kuroy kangay kayari ina ko na niya kanga to kay ni kaya mga nako to pisto ko to ya pay na nako ina ngwana no ya ate yay ngaya ni ko na ndare hindi ta ki mero ya ki mga other churches to wana ring sa nakatia sa dia ni katia terare ki establish communication networks ay to ko ba ayos sa bunsan karoya ki kana ki awayo to pa yan dia ni karawa kina pasongan ko na dita ngaya nakakin na digay to maniya pa kakarawag kayas kunan karawag pa yung nakurawag terita ki ibukin terari kan kurawan di Sabbath school leadership training away yung kan ibukin establish proper rooms for Sabbath school children aged
023. Ngaya, ang kanya yu ari ka ngai pun te bubusi ari ngani ako nani katiak pun ayaru ate inte service ku ari ate ye ke aki mo te didik na kon te no te didik pa angan pun daring siku na no yaru wa arare aya sare de ya na mena imaya wana tau roi ni busmai ya me aya activities ari bukin te tapesan. Sorry. Ngaya conclusion. Ayong kan ari ya ko ta yang kan ari kan wan tini mewan diri gaya san na ko ke o hangai pun katanya na patanan makuri ke asan karawa ke anari anara anari ki pakakura kura kira ngai dan nanon nara usu oi nanon nara ara kare sai ka kokor o tana anda ti ya ke sasan kare ke ana sinakaida kirun te tamne ya rori basuna ko nanu reach the world with the gospel ngai sila na kon te tekin na dari akon siyanat. Ang kanya ikay yaris lang kakaitaw na ko iya. Sa kaitaw mo na contamination ibukin tayo na to na anaputo ka na ko iya. Ay ni. Ay sa kaitaw na ba na ko iya tanan table members men 2021 na kon 2025. Women church leaders men tanan churches ay kakakokor yon. Tara away pun ka ben yaray ni. Yon kidibes. Kamnang dara pa ibukin terari. Ami buwok. Kamda ba ibukin pa ini kapeni naru na sinoria na congress kaya sa taya pa apeni ndo kwa raini mai ibuki sa kakaita bukin kami ni kapeni ibukin pa ini kapeni kamasan koroi nanoya o anu ibobo kina ko yan singayan ay rarapa Araba sa upuan ng upuan kuri araba mi upo. Ibukin tata inga tata iyo sinang uwa the comment. Stand by the women director. Sang uwa the comment. Sana ko dapat katawan mo. Ayat. Tuwa na may may kaya sinora tuwa na may romi. Ay araba te chair. Karaba ni rai tari te mentanuin te bota kinai ni awate bikin na di pos rong ka arang tamero bikin norakin pai ka ari kinaron te ni teneme wan diri ka sen wak punci te kata bego ni bubuk sinora te teran recommendation na ke asan makurin te repos atau ie ka asino ko yon te screen atau na may bukan ate kawaraki ay nege yon na pa erang kakawak sinauring ari tebota kinay ni erang ni bubura kaya dapatan ke sebundore na yon tarawan naron na kakamaguri sa tayo tebota kes sa kikunan na sinagi boto kaya ngay ramane ke sinapunin boto kaya pat tebota kayo erota na pa yon na pa bugin na ba kain rekari sa angin na itinan na ni yon na pa ngayari ito ba ti norakin na ba ti ribos sa tayo punangin kay tiripos ya pun sino ko mayon taraw kang agi tiripos ya sinuri may buki na bata pun nakira bana te direct to an kawaring kami asa singa ya ma arta puna bari Christmas sa day yena ta kamaguri gi may yakin makuro ta bukin na ba yakiro ko te direct gi may to ba irang kakaw ka te neron ya sen yakin na te women director irang kakaw te communication network ito pa na rin katamero agi ba yang anda pernah tahu ini ya, ibarat apa kari kini kari sana kok moral kita Christmas so, ada kari saya yon apa, karena gua waktu kantor yang hari, mana pun jenuh lagi nak hari nak awal lagi kain non apa itu bayar yang siru ini kiba, ngai kain terau sumber terang kini, sarang meudi di narawak ngai itu buat kini ini yon apa, orang kain nua, bukai, si sedaya tayan waki yon terawa, pun ni kiba tayan wan waki karena konan nurak, karena konan katutu apa, ya rakora karena arun apa. Ipuroi meron ti tapore me kaye ngayari punan ito wona ti bubusi sa ki mama nga ti kaye tapon na condition na ba kana ko nan manang atot at least to na kon tapot tabi wo yon na ba tinan to metenuin ti bota kinay ni bugian na ba ate o tapon na kumente pun si meiro tapon ta kaung ano bugin ti tayin wag sa tayi anang kura ti pa kaung kay iro yami kura kiti kanga tuwa na nang kokyo ka kiti tuku ko ti susu ki o ti
Sekarang ada berterang ada impact di terang skill saya kayak kamera ini ambil koraki nak konti itu community. Ada kau nanti kepada di bos na irut na suwa kena tiri yo ai kaya yo meta kan sinan uki kai di dah orang kau kena berarti tenam bapa tenam ba dia irut na res tenang di bos tapi orang kau kita nampak sa soalnya nanti ba ayo koran di mau kuliah kemasan koroya. Sekarang para bayi kan nekare saya awakin ten kawari yausa atau anak di bobo akan nekarang kau keme terang ke punung konen kata apa ngakin terwari. Hari kaya nang pondok ti pinti ti Christ for Christ ke ano na ngai rai neng kain sinang ngagi sugun naru dari kan sa siri na petuku ka metera ti susu kiton serien ka mga ti tuwa de mana ka bo wares na konen ibo bo ka tau roya meta na kon diri boy para kiton bun kai dia na kon ti tioni meki airang dara ba rabota kinai ne subuto kay ngamin tayo na ko ngain men na witera sinonora mi waka ay dapat ay burang anakan mana nga sa mga Indonesia pa na rin mana nga kaya parang kakao kami puto ka ito ba na ito pa yan na puto ka kaya ako kanta nga pa misinari po sa bona ba ya kanta nga akan nga wara kina pen idomi ang kami tan kay didin to puto kina ini awate kaya me po na konti to ba de met mission pa tara anak taw yo antiman yo anawake na inakoren karo ya rara pa na tigero ikan ra puto kina ini me ate ay ibugin tidiri kaya ni mewa ero ko imairan te tay singayan itu cia darap. Rapa sana kari kita nan komen sini kapan ya mina sa sana kau dapat kayak kaki na irundi. Ayah karena kau mekan itu. Ay senora ada kapan yang komen teh asa sana kau dapat aku nara ala lunch. Rabate che takariroa domino ko may kaume the chaplain yang kan ne kang atenua au points agi kan tabekin de entita yayo men the presentation area san tabekaki men to puta kin naini to one area san tabekia ra sakurboki pasta sitau ke kanga ane to baya sunuri ang aira misinare menna raitira may buki ngai te menna ai men ni misinare itaptoe meang onoa auririki o ya mga kakyoa ya mga kanako kinako abe meme pa na chia plini kaume inaron na utang suku itaptoe meang onoa tiririki o kanga po na kia noran ana kakamaguri to puta kinaine mente to meiroya na kia o ni mekinaki bukin na yo noko buki ira wate tai kaina no ante de bota kin te pai gas akaina no yara hara kora kin naine sinuria pa irang ni memere na ko buki ana kanga to wana nora na simaro ko kaume bon na na pero na ya bon wa ki te to aki on tarawa sa sabon ngora pariya iska ko ba ya group chats ya bon ko ni kaunga na tarawa te bota kin naine textbook me ngaira kain buki te bo ara bota kin naine ngora patira airi kin kain na bota kin naine Mena no yerang in kora-kora nikan kawaraki ki nikan suanga ki patira peika anang jain koroya payong ane yung pe rabota ki naine may buki ane to kona kanga tibusi tirang ki sanorian tirme wan iri kayo sa kunan nkata apanga ka nuraya rabota ki naine yon kiripes ya panin diki nakiki arain ya kya menai buki herapa takawang kan ni point kanga yai nuran ti ya group chat aini ya kia to sinori apa ame meruru ina nona ke tirang kia kuna ni mga karawa ya group chat ya pun ko kuro to pun si kain non ya taipor pana kuna pun meruru roi narun tepe perunga eta mero asina kuna nori to te sabere ki to ni yere na kaira te buta ki naine te yayu ni kota ki meto buya misinari metanui naine men puta ki naine ka ko kuro na pen ki besa ka ko kuro tirang kia pun kuna ko kuro ya group chat do wana pa aungan pun fomo ro ya yara ayara ita ki peperonga to pain kapen ay mina as bako sana ko nakon aya group chat ar kanga yopen no ko ya ainin kapen patwa ya sinorian de group chat are sinonoria o sitabo me kanga ay pun siya ya ngona ba siramen kaya kana to ba akan kangay o kana sa kangay men kangay o tirahiri ngayo sa kangay yari wa kinakina kanga ki ro ya iperonga ki men te taibora hari na men tay pora idoya te bota ki naine nakon narimin ki ngayari ane to ya sinuria ngaira misinare patirang ki yai ami kuna ni berong roi nakoya ami bota ki naine ai ka ko yon ki bes
takatenuan kan te uniform. Imain ako meira ge sungo ayay te putang inay na korawaki ikai ngam ya kata ya irunya kain nabe akita bewo me yoni ka ume otaribu ya ku na no ya kain te araputa kinai ge oya kan irangaun nai ka asan tauro inon te ritak taribu ako ume men tugin te tai ang kiaro ko turungurung bangaya isuan ako nuan magira ko takapuroi arian manang mangai awapun penena bentuton ako akiangina awasi manang eto siramen akiapun ko nanti giro ya tira ayah uniform itu payu tu wana takangang ana pe sinuria iroya ara puta kinaine pa tira ang kama tarai ana pe mi korak ya ki ai ko konan na food si bukin pun takapores ko wang kai ba pun tias untuk kunikai ngkana ko ka pene isua to kunikai ibukin nam uniform ko te aine ako nang kapene eto ida buat tara si bukin te uniform ada temanang ibukin te pota kinain ngayaren kiaro korak sekretariya po to ida men kain ko umay ka kos yai kit pun nakia pa ibukin apa ane te pa yan uriang kya taraya takanto ka nako taraw mga mew yon taraw mga pun na yakapuroy yaki sagi ko na food ya taw songorana pa sinang kanga saruta kinapang kana sinang pere kariki yai kain kapene ngayari sa busi tirang ki kunan dikit ibu bokin naron na yu tirang ki ari ke kana kunan da ndiki angan ne sinapenen kakui na no ya aine pasito wana tamanang ngairen kapene sa taraya pa interfere roi tira te aruna mi puta ki pa ke mga tianga ana tutuka ki ina non temenna metira temenna ibu kini pa ita pe wai dari kini pe ka akakawaki aki ana pundia na kon ka kyo ibu kini ya puta kin naine era pa de chairman to si ngayan ki kunan dan tian tapi kiin tian tetapi ayo kanga si tebu bokyo ti tununuri patirang ke akunan kata merwa ke kai pa itu pangkana akunan mga perong ay digi angay ka amay si bukia si kain buki ki atau ngai na ba kain tarawa sa kataya patirana no ya itu ko pa enarangin numaing digi ta botagin naine narun na sinoria inon tinmewan digi anak ko ayo herapa ngai arapati sirak nakapuwa mo ara kang ay bukin ti tiraitak punya yara ara group chat sasan kami na pun si kain te taipora menari sasan be ide ya sas pakatoka ilu ya ini hangan des pun sasan kakaroya sasan karoya ri pun si ngai da kain te taipora dari ni pepe ide men nara mania pere sas katoka yon ti mania pere ni kapeni ya ini me kana yaki kamakin oria me ane te paya sasan ka sibun karoya mangkisuman dari kati ara dapat ada ti hari kain te taipura ani kota ke me yara komite na beres kati ya komite na bati terari te women's congress ye na bati terari mangara ti anata group chat as mga create na ba buki ay kan me nakabara upo nga naro na baka makinuran ne ki me ane sibun karoya desan karawak yan mang kanya ibukin takaporoy nangis ako tekin na bakarira way nang irare inang karaute kayay pari sag ngay das peide takaporoy kain tatay pora punnaine ki ay nang karaute kayay pa ngay das punora na beriyay nan snora te kabe naman wag nora re takani me po ngasa ko ka ti bepo bangay yari bere ka ngay pun nang dawata ti tirare ti kapene mane yon te uniform me inge nane pun narai ni ang ayerare ayapun ane yapun propose sa watang dia pa ila karawag pa tuwan na te kapuroy mga tepong are tuwan mga tuwan ari nga ane nga ayapun nan na ine ang ayerare akarawa te bebeire yon te kapuroy sa kain te taybora me iroy di pangay sa no andare de mga norian tayo kanaro ko pa inakidikian ki anak karawawat at kapuroy ay langis te payet ya kinag pa ngay na bes punoria par sipun peri na pendota ki meski ki ya ki ikakuruan nan te bebei dia pun ge bebei tanan naine meroy dei basan oria asla karoya patakata merwa nakon tayo kay maira ay rarapa Rapa the women director namusia te wati na baikan taratagi sa namusia ko na nakamay kay tayo ka sana we ask Pastor Charlie to pray for our departmental directors that they gave their report today.
Thank you. We will pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity. We can be able to listen to the reports of the two very important ministry, the media ministry and the women's ministry department. Thank you for these great leaders, your servant, whom you have called them, equipped them, resourced them to serve you in this role for the last 5 years. We thank you for the reports. We've highlighted some of the achievements. We've also highlighted some of the things that needs for us to work on. We place them into your hand, Father. At this point in time, I pray for your servants who are here, that, Lord, may you will continue to bless them. May you will continue to use them as they serve you in the various roles that you have called them to do. We pray also for the discussions and some of my recommendations that we've listened to and take note of, that as we move into the future for the next 5 years, that the administrations and these two departments will undertake those recommendations to make it become reality for the next 5 years. Father, as we conclude today, we want to thank you for the businesses today, the discussions, the report, and all the appointments. We pray that, God, may you will continue to be with us as we go through this weekend, this final day, and also the weekend program that is ahead of us as we conclude this Kiribati mission session. Thank you, Father. We praise you. We glorify your name. We thank you for your leading and for your guidance so far during our time here. For we ask these blessings in Jesus' name. Amen. Yeah. Rabate, thank you, Pastor Charlie, for the prayer. We come to the closing of our business session today. And I think barbecue come on time because we haven't finished and the food is already there. So erara pa barbecue. Kamera bangka kamunan dokon tetay yo. Tapos si takatano ta wariri kina koira kain temang otapu ora kini kapan kanano na pa ikaw ngora ikaw mataw kun tetay yo. The combined service na karawa ki koropu na konti ngapong. Combined service na karawa ki koropu na konti ngapong. Sina pupusiya agasan mo yung kwa kapana karawa na nun te setup te karawa te setup ina nun te umanta ina nun te tayayo. Sina kamawa me te paranta. Yay the screen te one arin te office. Sina katayan ko sina ko to one over the screen. Arkantar nga bani bubu kiro ya kaya namin sinano ko. Otherwise, you listen to the speakers, PA system from outside, as long as you hear what is happening inside. So, I already announced that tomorrow we'll be having our combined service here to avoid the movement and also the organizing for the program as well. And especially as we are using the technologies to reach out to our people. Ang nakakanuan te ngapong nga sikaraw tayo kaya tipita kita venu, nilagara ka maron te katap wari nakarawa kinta tayo. Sa tayo, simay nga raw kita mani apasipan. Sinakiya kin dari, ni karawayo, pasinori pa, temani pa tayo ka ko. Kanga ari sa pun tulitin na baka nga pun temani apa. Anta patay isagi pa sindang ni mana inanon te murin tarum bauri. Simuni ba ni kayo kanaro na pa. Apun ba ni roy kayo jakate kan karawakin na ron sinak. To kamawaki mo ay bukiyate. Ano kon te terari kanga ti ayarang na may toro. Pari te fan erang sikroy amay nuka. Okay? Erara ba kanga siyan te takatano ta wariri kanaro ba may romi akamuring ate. Tetina imin te tarum bauri. Te tarum bauri pun te awai suwa. I mean, ena ko tetina. Uri nga barang ay te kahit ibang matabu. Esway pa ni tabira ni karukwa. Taranin kay extend te one arapong.
Negara ko te mo pong ari na ko te tau te ka. Ge. Mayari sabon no ri na ba ni kanga negara ko ero ko te terari. Te mo pong isa te bota ka in the state house. Akayari sanga na ba te inamatang kaniminan. Raba, iya urunga iya anasira kita na kangasi te kota to yon te waki na te weekend na yu. Sabte mara program, te program ani matami, kabapo ni dita na ba mi program. Ita ko pa kam nang naway bukin te program, pa te program yaki manan te puto na ba po ni manay romi ke. At ka ben roy Sunday, ang kante mo pong te. Urunga bare yaitan kamera kya ay katangiri apa may simi na pondok ke ay tayo po niya ibukin ay roya kaya rin tayo ngayon pa ko na misaw the program ke Si tawa na to si bukin kain na orang aira kasi minan temannya apa wanti te classroom teran akia teran naratapo ti turuki ya kira iri ti ana mena anaran ya sim na pangaya ngai sa mga biri ay suwan kakaya ratapo ya sana tepo ya yo animer sana kakaya pa na rekiya animer ben te tangke ke wuwagi ben na kya kanway kami ni ben kabarado iman din raw kami ni ben ke ben iro ya ini tawapon kapungan na kya ben na yara wala sabubusi kanano ba kawaba kunan na ko si bobo kintaran montay te bong ayo ba yang montay ni kiraki gero ba kaman ko tiri po sa ni rora ya kaman ko tiran kaya bari nanu na kana wuwa te tangaris na matuwa na tangati te kilo he te tiraran te karan ke mandano na punong kora kapungan akin te tiran ke si turok kan ya bahaya ke siran na yarang marita ke siran na may yarang intanga ko ya turok aya matuwa na te bobo may romi ano koraki ayaw sa tanong magure, eugin ka ba ng kay bugin te mga tabuhay, ke? Kang kunan na kun nausa ka na kunan na kuya yon, depo, ako na tiran, kamakain mamiran,